Magandang araw mga bata! Ang ating pag-aralan ngayon sa Health One Quarter 4 Week 3 ay tungkol sa May tiwala ako sa inyo. Handa na ba makinig? Tara, simulan na natin. Layunin, pagkatapos ng araling ito, inaasahang makikilala mo ang mga taong dapat hingan ng tulong sa iba't ibang sitwasyon. Para sa ating paunang pagsubok, pagtambalin ang mga taong tutulong sa atin sa Hanay A sa mga tungkulin nila sa Hanay B. Isulat ang sagot sa sagotang papel. Hanay A, una guro, pangalawa pulis, Pangatlo, traffic enforcer. Pangapat, security guard. Panglima, barangay tanod. Hanapin po ang tungkulin nila sa Hanay B. Mga susing sagot. Sa unang bilang, guro ay titik B o nagbibigay ng kaalaman. Pangalawa, pulis ay letter A, nagpapatupad ng batas. Pangatlo, traffic enforcer, letter E, mapanatiling maayos ang daloy trafiko. Pangapat, security guard, ay letter C, mapagtatanungan ng direksyon kapag ikaw ay nawala. Number 5, barangay tanod, ay letter D, mapanatiling tahimik at maayos ang isang barangay. Kilala mo ba sila? Kanino ka hihingi ng tulong kung ikaw ay nawala sa loob ng shopping mall o di kaya sa pagtawid sa kalsada? Ang batang katulad mo ay higit na nangangailangan ng tulong sa mga taong nanunungkulan at lubos mong pinagkakatiwalaan. Sino-sino pa ang mga taong tutulong sa iyo? Kilalanin natin sila. Ako ay isang barangay tanod. Pinapanatili ko ang siguridad sa lugar. Sino po siya? Tama, siya ay barangay Tanod. Sila po ang uh, nagpapanatili ng seguridad sa ating lugar. Ako ay isang sundalo. Tungkulin kong ipagtanggol at tulungan ang mga naaapi. Sino po siya? Tama, siya ay isang sundalo. Ang tungkulin po nila ay ipagtangkol at tulungan ang mga naaapi. Ako ay isang guro. Tungkolin kong hubugin ang kaalaman ng mga bata tungo sa maayos na kinabukasan. Sino po siya? Tama, siya ay isang guro. Ang tungkulin po nila ay hubugin po ang iyong mga kaalaman tungo sa maayos na kinabukasan. Tinuturuan po kayo magbasa, magsulat, at mga magagandang ugali. Mga dapat tandaan. Humingi ng tulong sa taong kilala o lubos na pinagkakatiwalaan. Huwag agad ibigay ang pangunahing impormasyon Para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, isulat ang T sa patlang kung ang pangusap ay nagsasaad ng mga tamang gawain. At isulat naman ang M kung ang pangusap ay mali. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, ibigay ang informasyon sa taong hindi kilala. Tama o mali? T kapag? Tama? M kapag mali. Pangalawa, ingatan ang pangunahing informasyon. Pangatlo, humingi ng tulong sa taong pinagkakatiwalaan. Pangapat, sumama sa taong hindi kilala. Panglima, igalang ang mga taong nanunungkulan. Narito po ang mga susi'ng sagot. Para sa unang bilang, ang sagot ay letrang M, mali. Huwag nating ibigay ang ating pormasyon sa taong hindi natin kilala. Pangalawang bilang ay tama. Kailangan po natin ingatan ang ating pangunahing informasyon. Pangatlo ay letter letter T, tama. Humingi ng tulong sa taong pinagkakatiwalaan lamang. Pang-apat, sumama sa taong hindi kilala. M, big sabihin ay mali. Huwag po tayong sasama sa taong hindi po nating kilala. Pang-lima, tama. T, igalang ang mga taong nanunungkulan. Magaling mga bata. Gawain sa pagtuto bilang dalawa. Sa isang papel, gumuhit ng dalawang larawan ng tao na nahingan mo ng tulong at ipaliwanag kung bakit ka nagpatulong. Para po sa ating rubrics ng pagsasagawa, 5 puntos o limang puntos nakaguhit ng dalawang taong hiningan. Apat na puntos nakaguhit ng isang taong hiningan ng tulong. Tatlong puntos nakaguhit ngunit hindi kaanong maayos. Dalawang puntos hindi natapos ang ginuhit. Isang puntos hindi nakaguhit.